Pulisya, nakatutok pa rin po sa post-election developments sa Pangasinan. Para sa detalye, balikan natin Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Nananatiling nakaalerto ang pulisya sa lalawigan ng Pangasinan 3 araw makalipas ang naganap na halalan. Ayon kay Pangasinan PPO Director Pulisya Rollyfer Capoquian, sila ay aantabay pa rin sa mga post-election developments, bagamat generally peaceful ang naging pagdaraos nito. Aniya, hangga't wala umanong direktiba mula sa National Headquarters, sila ay aantabay pa rin. Dahil dito, nakadeploy ang puwersa ng kapulisan kung saan marami sa mga ito ay pinadala sa Eastern Pangasinan, ganyan sa iba pang mga nasa ilalim ng yellow areas of concern category. Matatandaan na nasa higit 2,000 o 2,408 na police personnel ang umantabay sa buong probinsya upang masiguro ang maayos at mapayapang halalan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.